Una akong kahit madi na talaga matiis. Madi ka nung mapangkuda ba ako. Sirsirpatan lang eh. Agling ng mga dapay. Ay siya na taglimang. Siya mata. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Sana makalap na ako ng trabaho. Ang tao, hindi na malaglutong. Niya pa yan? Napananay nagwalwalis to yan? Bakit? Apa na pa na niya, ma? Di naman yung tuloy atin eh. Kanapa nung malisa na pa nagsarak trabaho nan? Imbaga lagaro doon nga, palpasin na pa itubrana dito yung balay bago pumanaw. Si Kamot, pumayag ka mga dagos. Kaya na po nga ron makasabol ti trabaho nan, ta makatulong magkinila kay nan. Aya, iso iso ti kaya na. Ana, ado na alam? Oh, bunga na dagito yung pardam at ato mo naalak ni. Kinatural, maalam. Ang bunga na. Nagtabungan nata, ado maalam. Si kaso sobra ka na. Kaya mo nga itapkal ko ati tarupam. Kinarayan na lang nga kasi tama pampansin ko. Wala ako ni bakot ko, seryoso lang una. Patasin ang mga bakot, para maring makalusat. Lusot-lusot tarupam. Bakit? Ano tanong sa lunod na ima? Kabisado kay kabsa mo. Pakadamdama, mapunta ba ka dyan? Ana, sa lunwag? Si Kamot, adalaw ti asawa na kan anak niya di kabsa kon. Mapampakin niya dabaa. Kumalay mo, madita mo. Saka nagadulo ko to yan tayo. Namamet no, sa lunwag. Ano damang lukaw, siya bala. Ha? Style mo, bulok. Kaya mo lang makawarkot. Bahala ka ba kay? Ano mangyari kini ading mo, madi na kasi sisyon na. Sa laot concert din ading mo, hindi na pala payagang nga rumwar. Sige, kakarot-sarun. Sige, kakarot-sarun. Sige, kakarot-sarun mo na lakay. Sirot bakit? Baka nakadayo na ading mo. Baka na mangyari kanya na. Dapat sa sanong lata. Tas sakti Sige, ko na. Rod. Puro ka, ajak pa nang pasag sa oh. Kumatawa ka. Sige, katawam. At talaga rin titali mo, kumatawa ka pa ilaan. Ulo. Gusto latan? Kunin mo tayo. Hindi! Isat doon nga mo tayo, nakaruday. Sa agluto Mahal ta. mo doon! Ay, apo. Gayang bunga na. Sabay makasidsidak sa bunga na. Tumba-tumba mga ito. Na pinamayan dagtuin. Si Bak yun ah. Kausapin ko kaya? Wag na lang. Ulo ka. Puyat kami ni. Ano ni Emma? Una akong kahit madi na talaga matiis. Madi ka nung mapangkuda ba ako. Sirsirpatan lang eh. Agling ng mga dapay. Ay siya na taglimang. Siya mata. Naman
mahal ti kakuha natin nga babae ito eh. Imagine. Bakit bigla siyang nawala? Nandito lang siya kanina eh. Aray ko. Gusto sa bang. Kulo ka. Karinggor. Pinakiran mo ito balikan mo. Yung oras mga anak ko ang nagtarin data. Gulo ka. Dulin ako. Kigtutog ka lang kung magkadiri-diretso. Sakit ako nagtarin mata. Boy. Tatali na boy. Sisiripon na ka. Sungaro, dapat yan nakakuha na ito yata. Sungaro, duldulin ako. Ano ka ng trabaho? Kaso baka nakita na ka. Sata ka ng bagas. Lagi Karinggor ah. Apa naglamlaman ka? Yung katungtungan. Napay ko matagtungtong kamay. Katungtong mo at ako mustaan ba't ah? Dula kami. Silver tatamboy. Dapat bigayan. Magmahalan. Ito nga yung mga. Mahalan, no? Kasi bang naasawa na di taon, magmahal. Ito kayo mo sa third party. Napay gago. Ay, tama po. Katungtungan naman. Apa nadakas na? Kaya nabagak mo katungtungay kalay. Kumusta ma? Hay makas dilaan. Wala naman na si Baak. Ayaw niya siguro ako makausap or makita man lang. Sa bagay, hindi ko naman siya masisisi. Ano boy? Kumusta ka mo tin ah? Nilaki tato yun. Kaya, Ang kakit din. Yakit. Kumusta amat ano? Kumusta amat ikasasaad na? Ato alam ng mga malaktan. alam mo na di biyagnan ah. Nagasawa nga rin di. Magpadya tao, daw concern na pa'y kanya, muri kas chay. Sika, kung concern mo kanya na. Wala nangyari kanya ngayon ha. Boy, pas is pas. Pas is pas. Pinalipatan mo? Apa siya pinalipatan, nagsiripa di CR. Di sabang, palagi mo may Tigrasaw ka pa'y. Tigrasawa, di lagkwa, agkwa ti bagas. Arasawam. Tigrasaw pa ito. Ikan ah. Nay, nagbuyok ati sa mingko, nagbulok ati punti sa bam. Kasatala mo rin yung taglom ng mga na. Nagpaskong taon, kaya mo titalatan. Nagkadupay nga lamok na eh. Ang tama, natinggiyak pa ito eh. Boy, agur-uray aja. Dan, sabala. Kalwang ka. Katungtungam lang. Nung madi ka makasaw, di siya kagsaw. Basta makita mo na suna. Sige malatan. Kahit nang tumalagayan ko. Ay ko. Papakam. Ma. Okay sa ba, mawalan. Atanto ba, lumang ka nga lumang. Tatay ka pa kami nawawisin. Di ka. Pabuksitan ka li. Pinangarod nung malisin na maramidan ta. Kinagtampo na. Kabay-bay kanto mo kami. Pagkakataon mo makatungtungan, lumulumang ka. Kaslawan nagkadwaan nyo. Kinumusta mo ako mamata. Anak, di ba kam no katungtong mo suna? Kunwari siya na ima, ay ba, kumusta ka na? Okay, sama mo kayo, duldog! Nakaltan! Sa banat to. Turbo talaga tayo pinagbiyagan. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuabe, pang mumuntad. Yun ah. Sila niya, kintab, guwapo. Apa yan natagam gamitin? Tayo, Jar4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa, protection ti mat color ti lugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato panggamitan? Mabalin mo natin kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah,
Yung ti damag, kasi nga ro data motor mo. Made. Ya, mga to yun. Amo mga wanti kwartak. Managrigri ka la. May kasikaw. Sila niya. Tama di makababay nagsingir kanya. Gwapo ni. Yun ah. Magtimotor, gwapo, di makingko ka. Nakamo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor. Huwag lang kirupa. Dada ti umangkas. Upis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Good kan.